ayan, buwaba siya. Pakainin ko na siya. Ayan, oh. Ayan na. Yun. Titingnan ko mga kasinag kung nandito si Bagwis. Kasi kahapon hindi kumain si Bagwis. Kaninang umaga kasi mga kasinag, pagpunta ko dito wala si Bagwis. Sa layasan siguro. Kaya hindi siya nakakain kanina. Hanap ako ng hanap, hindi ko makita. Ngayong hapon, hanapin natin siya. Andito. Andito siya mga kasinag. Nakita agad ako. Bagwis! Andiyan sa lugar na yun mga kasinag si Bagwis. Humuni, nakita agad ako. Sa totoo lang mga kasinag, natutuwa talaga ako. Pag malayo pa nakikita na ako ni Bagwis. Bagwis! Bagwis! May dala akong pagkain! Ayan na mga kasinag. Ayun na. Ayun. Ayun si Bagwis. Ayun, duwapo dun. Duwapo dun sa loob na yun. Nakakatuwa talaga si Bagwis mga kasinag. Malayo parang kilala na ako. Bagwis! Halika na, kakain ka na! Yan mga kasinag, dito natin tawagin sa looban. Dito. Bagwis! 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 Dito natin tawagin mga kasinag. Dito ko papakainin. Ayan si Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag sa itaas ng nyog. Ayan, andito tayo ngayon sa area kung saan natin siya papakainin. Ayan mga kasinag, pababain natin. Bigyan natin ng pagkain. Mga kasinag, si Bagwis kanina pumasok na doon sa looban. Doon pumasok na. Ngayon, nakita yung 3 kalabaw dito. Nilabas niya, sinalpukan. Kung saan ay parang tatagitin niya yung isang kalabaw. Kaya yun andun na naman si Bagwis. Sa puno ng Jimilina na yan. Bagwis! Kunin ko yung pagkain mga kasinag. Doon ko na lang ilagay sa sa puno nung doon, tubo-tubo. Subukan ko na doon na lang dalahin. Bagwis! Kunin natin mga kasinag. Kasi andun na siya doon ko dalhin. May puno naman doon Bagwis! Dito natin dalhin mga kasinag. Kasi wala namang mga tao dito mga kasinag. Bagwis! Walang istorbo kay Bagwis ngayon. Kahit dito lang sa labas siguro. Pakainin natin si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ito Bagwis! Ito lang ang pagkain mo. Bagwis! Ayan mga kasinag si Bagwis. Ako nakita nyo, ayan sa puno na yan ayan si Bagwis. Tapos yung pagkain niya mga kasinag, nilagay ko dito sa puno ng bayabas. Ito. Ayan ayan. Ayan yung pagkain ni Bagwis mga kasinag, nilagay ko dito. Sige na, baba na dyan. Punta na dyan sa pagkain mo. Bagwis! Baba na. Saan ka ba kagaling kanina? Nalibot ko na yung tirahan mo, hindi kita nakita. Hindi ka naman sumasagot. Bagwis! Saan ka galing?
Siguro nakipaglaro ka naman doon sa mga lawin, ano? Yun na. Ba na? Ayan mga kasinag, ibigay natin kay Bagwis itong pagkain niya. Ayan si Bagwis mga kasinag, bumaba dyan. Bagwis. Pagkain mo. Kain na. Oh. Yan oh. Oo. Ito ah. Pagkain mo. Dali na. Yan oh, kain na. Oh, dito ka lalagay ha. Oh, dito ka lalagay. Oh, sige oh, dito oh. Oh, dito. Oh, yan oh, yan oh, yan oh, yan oh, yan. Ito. Oh, kain diyan. Oh, yan. Oh, yan, nakalagay na diyan oh. Oh, yan oh, sige na. Ayan, buwaba siya. Pakainin ko na siya. Ayan oh. Ayan, pakainin natin siya. Shoutout pala kay CG Last Adventure. Idol, maraming salamat sa lahat ng tulong mo. Pakisuportahan naman po mga kasinag. Napakaganda kasi mga kasinag nung alaga niyang ibon. Ang lupit pati niya. Shoutout din kay Idol Kupinuhan. Shoutout pala kay Alejandro Coracha Damaster, Ken Sander Japan. Shoutout din pala kay Domingo Sandico, Bini Galang. Maraming salamat sa inyo. Sino pa ba? Nalimutan ko mga kasinag. Kain na, sige na. Ayan, antayin natin mga kasinag na kumain siya. Kasi kaninang umaga mga kasinag, pagpunta ko dito, wala si Bagwis. Hindi ko alam kung saan siya pumunta. Namasyal siguro siya. Sa isang araw mga kasinag, isang beses na lang po siya kumakain. Tuwing ganitong oras na lang, hapon. Sa umaga wala siyang gana. Namamasyal na siya. Pag tuwing hapon lang. O yan o, di ba? Nakita niyo mga kasinag? Yung kinakain niya mga kasinag, ano yan? Karning kalabaw. Di ba? Pag ako may kasama mga kasinag, hindi bumababa or lumalapit si Bagwis. Gusto ni Bagwis, solo lang ako. Tapos wala akong kasama. Gusto pati niya, tahimik lang ang paligid. Ayaw niya ng madaming may maingay, may magulo dyan, kagaya ng mga kalabaw. Ayaw niya. Kagaya yung kalabaw kanina, may 3 kalabaw na pumunta dito. Pagpunta nga niya doon sa loob, dinagit niya yung isa. Siyalpukan niya. Galit siya pag ganun. Saka sa mga nagtatanong pala kung umiinom si Bagwis, mga kasinag, si Bagwis na lang po kusang nahanap ng kanyang maiinuman. Kasi may mga ano naman dito sa palayan, may mga tubig-tubig. Doon po siya inom. Hindi pala siya umiinom mga kasinag pag dinadalhan ko siya ng tubig. Ilang beses ko na po dating inobserbahan yan dito. Hindi talaga siya nainom. Pagkain lang talaga. Mga kasinag, hihingi po ulit ako sa inyo ng lambing ha. Suportahan niyo po mga kasinag ang aking Facebook page, Imboy Oragon. Sana mamonetize din yung mga kasinag. At kasi plano ko talagang tumulong para pag lumaki ang aking income, marami pa tayong matulungan mga kasinag. Kasi sa ngayon, kahit madami nga nagko-comment na sa unang sahod ko, nakapagtulong na ako. Sa totoo lang mga kasinag, napakasarap kasi sa pakiramdam mga kasinag nang nakakatulong ka. Lalo na sa iyong mga kabarangay, sa nasasakupan na nakikita mo naman na nahihirapan din ba. Diba? Ako mga kasinag, hindi naman ako nangarap ng umasinso o umangat ang buhay ko. Ang tanging hiling ko lang, maging malusog ang mga anak ko. Tapos hindi kami kinakapos sa pang araw-araw na pangangailangan. Gusto ko yung may makukunan agad kami. Pag may lumapit sa amin, mabibigyan ko ng tulong. Ayun lang ang pangarap ko mga kasinag. Hindi po ako naghahangad ng magarbong buhay. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong maraming mga kasinag. Hindi man ako sinerte sa pagiging OFW ko. Andito pala ang swerte sa katabi ko. Kaya Bagwis, maraming salamat ha. Ano? Salamat ng marami. Totoo lang, laking pasalamat ko talagang mga kasinag kay Bagwis. Kung hindi dahil sa kanya, hindi nyo ako makikilala. Saka wala rin kayo mga kasinag, hindi nyo rin tatangkilikin ang
aking YouTube channel. Kasi si Bagwis lang ang inaabangan nyo eh. Kaya nagpapasalamat po sa inyo. Sana sa mga susunod na pagkakataon, by December, na makatulong ba? Makatulong sana ulit tayo sa December. Mapasaya ko lang ang mga kabataan dito. Kasi sa totoo lang mga kasinag, mga kabataan dito, tuwang-tuwa talaga kay Bagwis. Lalo na nung nalaman nila na nagsahod ako. Ang mga bata dito mga kasinag, nangarap sila na sana December daw may regalo ako sa kanila. Kaya sana dumating ang time na yun mga kasinag. Dumating ang time na yun na makatulong ako. Sige na, kain na. Malayo yan. Tinitingnan kasi mga kasinag ni Bagwis. Yun. Napakalayo nun oh. Yung dumadaan na dalawa. Hindi ko naman kukunin yan. Sige na. Kasi nag-akala siguro ni Bagwis kukunin ko yung pagkain. Sige na, kain na. Sige na, kain na dyan. Walang kukuha ng pagkain mo Bagwis. Kumain ka lang dyan. Ito kasi mga kasinag si Bagwis, pag may nararamdaman siyang kakaiba or hindi maganda, aalis yan. Kukunin niya yung pagkain niya na yan or dadalhin niya sa itaas ng puno. Lilipad talaga yan. Sige na, kain na dyan. Kumain ka na. Hindi ko naman kukunin yan eh. Malakas kasi ang pakiramdam nito mga kasinag. Lilipad din, hahanapin ang puno. Kasi nakakaramdam yan ng kakaiba. Ayan na. Yun. Di ba? Sa tagal kong pag-uobserba mga kasinag, ganyan talaga yan. Kahit sa araw-araw na dadalhan ko siya ng pagkain dito na hindi ako nagbibideo pag minsan kasi gusto ko rin naman na may time ba na hindi ako makapag-video na makasama ko siya, magkwentuhan kami. Pag ganyan talagang may hindi siya magandang pakiramdam, umaalis po talaga yan. Lumilipad talaga siya. Tingnan natin kung saan puno. Ipakita ko sa inyo. Pag naipakita ko sa inyo mga kasinag na nasa itaas siya ng puno, uuwi na po ako. Hindi ko na muna siya babantayan. Kasi nga magbabahog pa ako ng alaga namin baboy. Ang dami kong alaga kasi mga kasinag na baboy. Kaya kapagod din. Asan ka na? Saan ka kumakain? Asan yun? Ayun! Talan. Ayun mga kasinag. Ay medyo alang-alin yung pwesto mga kasinag ni Bagwis. Ayun. Ayun yung pwesto ni Bagwis mga kasinag. Medyo alanganin. Bantayan muna natin siya. Baka malaglag pa yung pagkain. Ayan mga kasinag. Diba nakita nyo? Medyo alanganin yung pwesto ni Bagwis. Hindi siya makakain ng ayos dyan. Baka malaglag yung kanyang pagkain. Bantayan muna natin siya. Ayun mga kasinag. Lumipad dito mga kasinag si Bagwis. Sa lugar na ito. Bumalik dun sa may sa may pinagkainan niya kanina. Kasi masama yung pwesto niya dun. Hindi kasi maganda yung dinadapuan ni Bagwis dun mga kasinag. Kaya naghanap siya ng
malaking puno na pag-anuhan, nadapan. Ayan, ayan si Bagwis. Nasa itaas ng nyug. O sige, nakakain na. Ang taas-taas mo na nga. Ayan o. Ayan mga sinag si Bagwis. Ayan. Pag yan ay kumain na dyan mga kasinag at nakita natin na okay na, iwanan ko na yan. Mga kasinag, si Bagwis pala andun. Ayun, ang ingay sa ita. Ayun, nakita ba yung nyug na yan? Yung pula. Andyan si Bagwis. Andyan nakadapo mga kasinag. Ang ingay. Hindi ba kumain na? Mga kasinag, ako po'y lubusang magpapasalamat sa inyo sa lahat ng tulong nyo sa amin. Lalo na dito sa aming mga kasityo. Maraming salamat po talaga. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa inyo. Basta ang masasabi ko lang mga kasinag, salamat po talaga. Lumipat na naman ng pwesto mga kasinag si Bagwis. Dahil hindi siya makakain kasi ng ayos dito sa kabila. Doon siya. Kasi mga palapa dito hindi apuan niya, maliliit. Mga nakayung yung palapa doon. Ganun din yata. Antayin natin mga kasinag kung saan baga talaga siya kakain. Nandito na kasi kanina sa uba. Lumayo pa. May nagtatanong pala sa akin mga kasinag. May nag-comment kasi ng mga kasinag na ilang bis na nagko-comment na lagi kong nakakalimutan. Itong Jimelina kasi gamot daw ito sa lamig. Yun ang sabi niya. Ito po yun mga kasinag. Ayan o. Ito po yung dahon ng Jimelina. Ayan, kung napapansin nyo. Ayan siya o. Yan. Ang puno po niya, yan ang puno niya. Yan. Ito ang dahon niya mga kasinag. Ayan o. Ganito po ang klase ng dahon ng Jimelina. May bunga po ito mga kasinag. Bumubunga po siya ng kulay green. Ganito ang style ng bunga niya. Ayan. Ito naman po ang style ng bunga ng Jimelina. Ganito mga kasinag o. Nalaglag na kasi ito, nagkulay dilaw na. Hinog na. Karamihan pong bunga nito kulay green. Green na green pag nasa taas siya. Ngayon nasa uba na, dilaw na. Ito po yung idol. Yung hinihiling nyo sa akin. Pasensya na po kayo kung natagalan. Kasi masyado naging busy ako. Lagi ko po nakakalimutan sa vlog ko. Ito po yun. Ito yung mga idol. Ito po. Yan, ito po yung dahon niya. Ayan. Ayun para si Bagwis mga kasinag. Kung mapapansin nyo, ayun, yung sa nyug na yun. Yun. Nakita nyo? Yun o. Yun, sa nyug na yun. Ayan, ayan o. Diba? Diyan na siguro niya uubusin yung pagkain na yan. Diyan na siguro ni Bagwis kakainin niya ng mga sinag. Diyan na siguro niya ubusin yung pagkain niya na yan. Meron pa siyang kinakain. Ang lakas kasi ng hangin habagat dito mga kasinag. Na ano siya. Nayuyug-yug yung diadapuan niya. Gumagalaw kasi gawa ng hangin. Ayan o, kinakain pa siya dyan. Ayan o, hindi pa siya tapos kumain mga kasinag. Kung makikita niyo mga kasinag yung dibdib niya. Busog na siya. Tingnan niyo, yung sa may baba ng ulo niya, yung sa butsi niya. Busog na busog siya. Ang daming pagkain niya mga kasinag. Yan dinala ko na yan. Tingnan niyo naman mga kasinag
Antayin natin mga kasinag na matapos siya. At kung saan na siya punta. Ayan mga kasinag, tapos na si Bagwis magkain. Ayan, tapos na si Bagwis kumain mga kasinag. Ayan na siya oh. Oh, namamahinga na lang si Bagwis. Para pahindag. Ang makisig na si Bagwis. Ayan. Busog na si Bagwis ngayon mga kasinag. Ayan, humuhuni pa. Oh. Oh, butog na butog yung dibdib niya. Busog na busog si Bagwis mga kasinag. Bukas ang umaga, subukan uli natin dalhan ng pagkain kung kakain siya. Pero pag hindi kumain, hapon na uli ang kakain mga kasinag. Sa mga nagpapa-shoutout pala, shoutout ko lang po kayo doon sa bahay. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang dito lang, bye-bye. Ayan mga kasinag, isang magandang umaga. Pasensya na kayo kung medyo maga yung aking mata. Kasi nakagat yan ng pukyutan kahapon. Nagpuhag kami ng pukyutan kahapon sa kasama sila Kabox. Panoorin nyo mga kasinag doon sa YouTube channel ni Bicolinyo GNG TV. Ayan mga kasinag, sa mga nagpapa-shoutout dyan, shoutout kay Boy Pana Mix Vlog, shoutout kay Glenmar Libria from Binsons, Camarines Norte, shoutout kay Julius Espirito ng Mia Fire Rescue, shoutout pala sa Dagar Family from Santa Rosa, Laguna, shoutout kay Kabakir from Bani, Pangasinan, shoutout pala kay Putpump Texay Hunter TV from Mindanao, Bukidnon, shoutout kay Boy Pinoy TV, shoutout kay Glenn from Asapania, Saudi Arabia, shoutout kay Lene Malate from Tansa, Cavite, shoutout kay Rebs TV from Imus, Cavite, shoutout pala kay Kuya Edwin Lacuachero Bicolano. Maraming salamat idol sa iyong suporta. Shoutout pala kay Fernando Lacson, shoutout kay Henry Idon from Mandaluyong, shoutout kay Freddy Bilyo, shoutout kay Alexis Llanera from Calamba, Laguna. Advance happy birthday idol sa darating na October 30. Shoutout din kay Robert De Los Reyes. Happy birthday sa October 11. Naway bigyan ka ni Lord ng mahabang buhay, maraming birthday at malusog na pangatawan. Ayan mga kasinag, salamat. Shoutout pala kay Joshua Kalib at sa mami niya na si Miriam Samuel from Kuwait. Shoutout sa Loses family from Daraga, Albay. Shoutout pala kay Benji Gabiola at sa asawa niya na si Juby Gabiola at sa kanyang dalawang anak na si AJ at Jillian Peby. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang dito lang mga kasinag. Thank you.